Guys, tingnan nyo yung sasakyan. O, nag-snow dito sa aming lugar. Saan saadi. Snow pa more. Pero hindi siya karamihang snow. Talagang yan. Snow. Yung sasakyan ng amo ko, may snow. Asan na? Ayan. Ayan, ang sasakyan ng amo ko. May snow. Ayun pa. Dito sa mga nahalat, ayan, snow yan. Snow. May snow na rin dito sa may lugar namin. Ayan, snow yan. Namuti ang mga sasakyan. Yan talaga maputi, pero may snow siya. Hindi halata. Ayan ang halata. Ay, nasa na. Ayan ang halata.